Ito yung square nila. Ganda. Daming ibon. Takbo ka. Ayoko ba magalit sa akin yung mga tao? Wala. Fail. Good morning, Kibiters. Welcome back to another episode of Vince and Yosh. Of course. Episode for today is Barcelona walking tour. Mawala ka energy. Tatawid na. Kaya tatawid muna kami. Kita nyo naman ngayon, it's a gloomy day. Pag gloomy affected ako. Affected yung mood ko. So, sana hindi ganun na mangyari today. Before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads. So ngayon, magla-lunch na muna kami. Tanaman kung saan yung lunch. Hindi. Saan yung lunch? Ciudad Conda. So, nirecommend siya ni Bench. Shout out kay Ben. Ayun guys, grabe, busog na busog kami. So, kumain kami sa Ciudad Contal. And, ang dami namin in-order. Order kami ng tapas. Order kami ng fried seafood. Tapos, order kami ng foie gras with steak. Ano lang yun maliliit na sizes lang. Mga portions lang. Tapos, sarap ng cold cuts. Panalo siya. Tsaka yung bread. Super sarap. Crispy siya. Tapos, may kasamang tomato. Hindi ko lang paano nila ginawang ganun yun. Na hindi nagsasag yung bread. Sarap. Highly recommended kung pupunta kayo ng Barcelona, doon kayo kumain kasi for sharing siya, tapos pasok sa budget. Napadami lang kami ng kain, kaya medyo mahal yung bill namin kasi super dami. Kaya ito, busog na busog. Foie gras and steak. 5 Mura, euro. mura pa rin yun kasi 5 euro. Tapos masarap talaga yung steak. So, nandito kami sa Plaza de Catalunya. Ito yung pinaka-main square ng Barcelona. Tapos dito rin yung mga gusto yung sumakay ng mga bus, taxis. So, na mas madali, dito kayo pumunta. Kasi nandito yung mga tour buses nila. Nandun yung bus pa airport. Yun, nandito din. May stop din yung Oho bus. Pero guys, ingat kayo. Dito madaming may mga kawatan eh. So, bantayin niyo yung mga gamit niyo. Tip namin sa inyo, basta ilagay niyo yung mga gamit niyo sa harapan. Tapos, kung may zipper man yan, hawakan niyo yung zipper ng bag niyo. Hawakan niyo yung zipper ng bag niyo. Tapos, kung declip naman siya, hawakan niyo yung clip, i-secure niyo lahat. Ayan, ganito yung ginagawa namin. Kita niyo naman, ayan, pahawak sa bag. Diba? So, yun, ito yung square nila. Ganda. Daming ibon. Takbo ka. Ayoko ba magalit sa akin yung mga tao? Wala. Fail. Ayun guys, we booked our tours dito sa Generation Tours. So free walking tour siya kagaya nung kahapon. So kung nakita nyo, hanapin nyo lang yung guide na may blue umbrella and blue na shirt. Dito sa Pla de la Soup sa tapat ng Barcelona Cathedral. Changes happening over here in the city. The city was spreading from its center to the new area. Also, at the time, there was also a very, very important event held in the city called the First Universal Exposition of Barcelona in 1888. Every time there was a big event in the city, a lot of projects were done to make the city look more appealing for visitors. Are you able to tell me in which style was it built? Can anyone guess the style? It's actually neo-Gothic.
So kita nyo naman ngayon, umuulan na. Nakapayong ako. Ayan. Yung sa likuran ko, isa siyang museum. So, yung museum na to, dyan makita yung ruins ng ancient Barcelona. So, sa Sunday, bukas siya ng hapon. If you're planning to visit some museum, ito yun. Libre siya pag Sunday afternoon. Tapos yung Barcelona Cathedral naman, free yung admission from 8 a.m. to 8:30 a.m. Imbis na pumunta kayo ng hapon, bayad pa kayo, edi punta na kayo ng umaga, gising na maaga. And yun, libre pa. So nandito kami sa square kung saan daw ine-execute yung mga heretics noong panahon nila King Ferdinand and Queen Isabella. Dati daw yun yung nag-combine yung dalawang kingdoms sila. Yun yung tinawag yun ng Golden Era of Spain.